Lahat tayo pamilyar sa Pale Pilsen. Kaya automatic na iniisip natin pag naririnig natin ang salitang Pale Ale, parang sanmig lang yan. Pero stop right there. Kasi isa yan sa pinakamalaking pagkakamali. Ang Pale Pilsen ay isang lager. Malinis, crispy at bottom fermented. Pero ang Pale Ale, ito ang rebelde sa mundo ng alak. It's top fermented, mas mabango at mas matapang ang personality. Today, we're clearing up the confusion. Ito ang beer na nag-start ng craft beer revolution, ang Pale Ale. Welcome to Learn Alak! Unang tanong na naiisip ng mga tao ay, bakit pale ang tawag kung hindi naman siya maputla? Noong 1700s kasi sa England, halos lahat ng beer ay lasang sunog at kulay uling. Parang umiinom ka ng liquid smoke. Bakit? Kasi wala silang control sa apoy tuwing niluluto ang malt. Pero nung natuto silang gumamit ng Coke, hindi yung soft drinks yung fuel. Nagawa nilang i-roast ang malt at hindi na ito nasusunog. Kaya nung natuto silang mag-roast ng malt at hindi sunugin ito, nagkaroon sila ng beer na mas malinaw ang kulay. Tinawag nila itong Pale Ale. Hindi dahil light yellow ito, kundi dahil mas pale ang kanyang kulay kaysa sa maitim na beer na kanilang nakasanayan noong mga panahong yon. Fast forward naman tayo to the 1980s sa Amerika. Dinala ang style na ito at hinaluan nila ng tinatawag na sea hops para maging fruity at piney ang lasa. At doon na isinilang ang American Pale Ale na sikat ngayon. Ngayong medyo naintindihan na natin ng pagkakaiba ng Pale Ale sa nakasanayang Pale Pilsen, pag-usapan naman natin ang mga differences ng Pale Ale. Unang-una, the vibe. Hindi ito pang-inumang pabilisan. Ang vibe ng Pale Ale ay level up na inuman. It's actually, I would say, the perfect bridge. Mas seryoso ka sa mga normal na lager, pero mas approachable ka naman kaysa sa mga mapait na IPA. Next, we look at the color. Tignan mo yung kulay. Deep gold to copper. Kulay ng honey o bagong luto na arnibal. Crystal clear ito. Kitang-kita mo ang quality sa bawat bula. Next is the aroma. Amoy pa lang, ulam na. Isipin mo yung bango ng balat ng dayap o dalandan na pinitpit. May piney note din siya, yung amoy ng pine trees siguro sa Baguio tuwing umaga. Napaka-refreshing. Next up is the taste. Dito naman papasok yung pait-sarap balance. May tamis siya na parang biskwit o toasted na tinapay, pero biglang may hahagupit na mga hops dyan. Parang yung mga pait ng piga ng balat ng kalamansi. Kakaiba, di ba? Yung pait na nakakaganang uminom ng uminom. As for the mouthfeel, hindi ito matubig. Mas may body ito. Swabing hagod sa lalamunan na ramdam-ramdam mong premium ang beer na iniinom mo. And lastly, the finish. Dry and crisp. Paglunok mo, parang malinis na yung dila mo. Kaya nga sabi nila ito ang ultimate partner sa mga greasy foods like sisig, liempo, or crispy pata, mga nakasanayan nating pulutan. Yung hops kasi ng Pale Ale ang parang naguhugas sa sebo sa dila mo. Kaya bawat kagat or bawat subo mo, lasang-lasa mo ulit kasi parang nilinis nga talaga ang iyong bibig. So next time na umorder ka, huwag mong ikukumpara ito sa nakasanayan mong orderin na Pale. Dahil itong Pale Ale ay it's really a different type of beast. Ito nga yung sinasabi kong gate pass mo patungo sa mundo ng craft beer. Again, ako po si Sandro Hermoso at lagi niyong alalahanin na we have a lot to learn.